painom. Yan, ininom na sila kasi uhaw na. So, magandang araw sa inyo mga ka-chicken. So, sa ngayon mga ka-chicken, after natin silang ilipat dito sa ating growing house, ay ano na sila, mga tag-isang buwan. Dapat ay purgahin na natin yung ating mga sisiw pagdating nila ng isang buwan, ano. Ngayon, tingnan nyo, hindi pa ako nagpapakain sa kanila sa ngayon. Umaga ngayon, hindi ko pa sila pinapakain, kaya naghanap na sila ng pagkain at may inom. So, unahin ko lang muna ngayon yung pagbibigay ng painom sa kanila na may kasamang pamurga, no? Yan, buksan muna natin. Yan. Yan, magbibigay tayo sa kanila ng painom. Yan, iniinom na sila kasi uhaw na sila. Hindi ko sila binigyan ng tubig mula gabi, ano. Ngayon yung umaga ay uhaw na sila. Kaya ayun, kailangan natin silang purgahin, ano. At sa pagpurga naman natin sa kanila mga ka-chicken, itong ginamit ko na pamurga dito, itong yan, bastonero. Ito yung ginagamit ko mga chicken, no? Hindi po tayo nag-endorse, nagpo-promote ng produkto. Ito ay para mabigyan lang po kayo ng idea mga ka-chicken. Ibibigay po natin na pamurga mga chicken sa mga sisiw ay itong powderized na mga pamurga. Unang pagbigay natin ng pamurga sa kanila ay pagdating nila ng isang buwan. At sunod na pagbigay natin ng pamurga sa kanila ay after 21 days. Yan po yung ko mga ka-chicken, no? Disclaimer lang po, yan po yung proseso ko dito. Isang patubigan lamang po yung nilagay ko dahil para focus lang sila dyan sa isa, kaya ayan, medyo nag-aagawan pa sila, no? After 21 days yung pagbibigay natin ulit ng pamurga sa kanila. Tapos after nyan, after 21 days na naman, tapos hanggang pagdating nila ng 4 months, pagdating nila ng 4 months old mga ka-chicken, pwede na natin sila bigyan ng yung mga tablet na pamurga. Yung gamit ko dito yung Astig. Sa mga gusto makita sa program sa pagbibigay natin ng pamurga, bisitahin nyo po yung ating channel kasi mayroon na po tayong vlog tungkol sa pagbibigay ng pamurga simula sisiw hanggang sa magiging breeders na sila. Ayan, gagawa na sila mga ka-chicken. At saka gutom na sila. After nito mga ka-chicken, papakainin ko sila mamaya ng mga 10 o'clock. Ganyan, para solido talaga. Sa mga nagtatanong kung pwede ba purgahin kahit pinapakain, pwede naman, walang problema yan mga ka-chicken. Pero mas maganda talaga wala pa silang nakain, wala pa silang na-intake ng mga pagkain. Pupurgahin na natin sila para talaga itanggal bulate talaga. Ganyan yung pagpurga ko dito mga ka-chicken dito sa mga sisiyo, Ngayon, 1 month old, start na akong pagbibigay ng pagpurga sa kanila. Ang powder yung ginamit ko, ulitin ko, hanggang pagdating nila ng 4 months old. Napakahalaga mga ka-chicken na magbigay tayo ng pagpurga sa ating, purgahin natin yung mga sisiw. Dahil nakakapekto yan sa kanilang paglaki kung hindi matatanggal yung mga bulati. Kasi yung mga sustansya na dapat makukuha nila, so yung mga nutrients ay napupunta lang sa bulati. Kaya napektuhan yung kanilang paglaki. Pwede pa sila magkakasakit. Kaya dapat ay purgahin natin yung ating mga alaga,
Ganyan yung technique natin dito sa pagbibigay ng sa kanila, pagpurga. O ayan mga ka-chicken, sana ay may napulot kayo, may nakuha kayong kunting ideya dito sa binahagi natin sa pagpurga sa kanila, no? At ganyan lang kasimple mga ka-chicken sa pagpurga natin. Ingat po tayo dyan mga ka-chicken hanggang sa susunod natin na vlog o sa pag-update dito sa ating manukan. Ingat po kayo lagi mga ka-chicken. God bless. Thank you. Sorry, it's DJ.